Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Gold buying program ng Bangko Sentral ng Pilipinas patuloy na ipinakikilala. Mga vendors maaari nang makabalik sa pagtitinda sa Block 4 ng palengke. Bayan ng Bulinaw, Pangasinan, naghahanda na sa dagsa ng mga turista sa Semana Santa. Iba't ibang programa para sa mga kabalen, inihatid ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. At pagbabalik tanaw sa kasaysayan at relaxation, alok ng isang camping ground sa Pugo, La Union. Bago malam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Inaasahang babalik na ang mga nasunugang vendors sa Block 4 ng Baguio City Public Market. Ito ay matapos ang puspusang paglilinis at paghahanda ng mga relocation stores. Narito ang update sa report ni Charles Limon. Balik muli sa pagtitinda ng samut-saring tools si Dennis sa Block 3 sa Baguio City Public Market. Ilan sa kanyang paninda ang mga nasunog na sensil 2 linggo na ang nakakaraan matapos madamay ang kanyang stall sa sunog. Kahit papaano raw, nakakabenta na rin siya. Nakakaintindi naman, siyempre yung iba. Pero yung iba, gusto nila bago, siyempre. Oo, gusto nila bago. Pero yung iba nakakaintindi, binibili nila kahit na may uling. Naintindihan nila na nasunugan kami. Pero malaking hamon pa rin sa kanya ang pagbangon mula sa sunog. Umutang uli, para makapagsimula uli. Para makabili uli ng bagong stock. Ganon, ang ginawa namin. Tsaka meron naman yung mga, siyempre, may mga kapatid naman kami, may konting tulong. Upang matulungan pang makabangon ang mga vendors, hatid ng DSWD ang Educational Assistance Program. Kaya si Aling Gloria nag-apply dito para sa kanyang apo. Malaking bagay sa akin ito para sa apo ko. Kasi kailangan din niya ang mga gamit sa school, mga kailangan niya sa katawan niya, siyempre. Kanina, sinala ng mga kawani ng DSWD ang mga makakatanggap ng nasabing ayuda para sa mga may pinapaaral pang kinder hanggang kolehiyo. Halos tapos na ang relocation stall sa Block 4. Inaasikaso ng City Building and Architecture Office ang wiring at ilaw sa mga stalls. Katuwang nila dito ang mga estudyante ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Cordillera. Ilaw na to para sa single switch lang naman. As yung natutunan nila, doon nila kumbaga nilalagay sa practical. Tinatapos na rin ng Baguio City Public Market Office ang buntan ng stalls para sa mga nasunugang vendors. Order pa rin siya. Spices lang. Meron yun, di ba? Meron. Yun, dire-diretso pa baba. Ngayon, hindi pa kasi nalalagyan doon sa right side ng pwesto. Hindi pa napapatayuan. Regarding sa dollars, maybe matapos natin this afternoon din, lahat-lahat. Then, ang target natin papasok dito sa loob ng relocation block 4 is yung mga fruits, vegetables, spices. Muna. Dito muna. Yes. Sa taya ng ahensya, posibleng makabalik na bukas ang operasyon ng Block 4. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakatang
Nakatanggap naman ng iba't ibang tulong ang mga kabalen mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Narito ang report. 100 kapampangan ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Provincial Social Welfare and Development Office ng Pampanga. Umabot sa higit 1,500,000 piso ang kabuang natanggap ng mga naturang benepisyaryo mula sa iba't ibang mga bayan. 2,000 piso at 1,000 pisong halaga naman ng food packs ang ibinahagi ng DSWD at pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mahigit 1,000 cancer patients. Muli ring ipinaalala ng mga opisyal sa mga kabalen na agad-agapan ang anumang nararamdaman sa kalusugan upang hindi na ito lumala. Maliban dito, makatatanggap din ng mga cancer patients ng karagdagan pang tulong mula sa Kapitolyo kada quarter ng taon. Samantala, para mas maisulong pa ang pag-aalaga sa kalusugan, personal na binisita ni Governor Lilian Nanay Pineda ang higit 700 mga residente mula sa 2 distrito ng probinsya para naman maghandog ng libreng check-up. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Atin namang silipin ang iba't ibang programa para sa kalikasan, kaligtasan at maging pampalakasan sa probinsya ng La Union. Magbabalita Jose Robert Inventor. Sa selebrasyon ng International Day of the Forest noong ika-21 ng Marso, nagsama-sama ang 50 junior at senior high school student para sa isang tree surgery. Ito ang pagtatanggal ng mga nabulok na parte ng puno at paglalagay ng varnish at semento. Layon nitong maisalba ang mga puno sa tuluyang pagkabulok at pagkamatay. Dahil dito, matagumpay na naisagip ng mga estudyante sa bayan ng Bawang ang isang puno ng mangga sa kanilang municipal plaza. Ang pakikilahok ng probinsya sa International Day of the Forest ay parte ng kampanya ng pamahalaang panlalawigan ng La Union na pangalagaan ang kalikasan. Sinanay naman ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang 36 na community responders sa bayan ng Luna sa basic water and rescue training. Ilan sa mga itinuro ay swimming, knot tying, mga survival technique at samot-saring mga lifesaver hacks sa panahon ng kalamidad. Ito'y upang ihanda ang bayan sa mga sakuna gaya ng baha at iba pa. Ang bayan kasi ay kasama sa mga flood-prone areas ng lalawigan. Nakatanggap rin ang mga kalahok ng first aid kits. Samantala, umaatikabong aksyon naman ang bumida sa Governor's Cup grappling competition sa isang mall sa San Fernando, La Union. Lumahok dito ang 100 grapplers kung saan ipinamala sila ang kanilang tibay, lakas, diskarte sa grappling at sportsmanship na layon ng aktibidad. Sa huli, tinanghal na overall champion ang Team Lakay Central Gym matapos nilang masungkit ang 3 ginto, 3 silver at bronze medal. Sinundan naman ito ng DefTac La Union at itinanghal na 3rd runner-up ang Matson. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, gold buying program ng Bangko Sentral ng Pilipinas patuloy na ipinakikilala. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, gahanang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaan hayop. Sa loob lamang ng 10 araw na paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaan hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. May rayuma, arthritis o nahihilo, may
isang pahig ka lang. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Patuloy namang hinihikayat ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga small-scale miners sa Cordillera na ibenta na lamang ang mga nakukuhang ginto sa ahensya. Narito ang report. Buhay na buhay pa rin ang industriya ng pagmimina sa Cordillera. Gaano man kaliit na ginto ang makukuha, malaking bagay ito sa pang-araw-araw na buhay ng mga minero. Malaki kasi ang chance na yayaman ka dito. Mga mababa siguro yung 15,000, ganun. Ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., malaki ang tulong ng industriya sa ekonomiya ng bansa. Mining is very clearly an important part of our plans for the economy. However, it's clear that we do not want some of the incidents that we saw in the past few years to happen again. So in terms of protecting the environment, it's very clear what the position of this government has always been. It has been an important part of all our policies that we are environmentally conscious, that we are moving the economy towards green. Sa ilalim ng Republic Act 7067 o ang Philippine Small Scale Mining Law, obligadong ibenta ng mga small scale miners ang kanilang mga ginto sa Bangko Sentral ng Pilipinas. There is this tax exemption law which exempts small scale miners from the payment of excise tax and income tax. The requirement is that they must be registered. 50,000 metric tons kada taon sa loob ng 20 hektaryang area ang pinapayagang imina ng mga rehistradong small-scale miners sa ilalim ng Republic Act 7076 at Presidential Decree 1899. Sa datos ng Mines and Geosciences Bureau Cordillera noong 2018, umaabot sa 10,000 ang mga minero ng small-scale miners sa Itogon, Benguet pa lamang. 500 lamang sa mga ito ang miyembro ng mga asosasyon. Those not registered are taxed. And they do not sell to BSP because they do not want to be taxed. That's why they sell to the black market. So in answer to your question, these unregistered, no, they do not sell because they are not because they do not want, but because they do not want to sell per se, but because they do not want to be taxed. Dagdag pa ng BSP, sa buong rehiyon, humigit kumulang 1% lamang ng mga gintong nakukuha ng mga small-scale miners ang binibenta ng mga ito sa ahensya. Kasi yung Bangko Sentral, maraming klase. Sa black market kasi, pag pinunta mo na, pira na kagad. Yung gramo, kailangan mataas yata yung ibibinta mo sa Central Bank bago ka makabinta. Hindi ka pwedeng magbinta ng 5 grams, 2 grams, 1 gram. Patuloy naman nilang hinihikayat ang mga ito na sa BSP na lamang magbenta. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. 2 linggo bago ang Semana Santa, puspusan na ang paghahanda ng mga tourist destinations at maging accommodations sa Bulinaw, Pangasinan sa inaasahang pagdagsa ng mga turista at mga Pangasinenseng magsisiuwi. Magbabalik sa report, Jose Robert Inventor. Dinarayo ng mga turista ang bayan ng Bulinaw sa probinsya ng Pangasinan tuwing summer season at Kwaresma. Katunayan, nakapagtala ang bayan ng higit 100,000 mga turista na bumisita mula Abril hanggang Mayo noong nakaraang taon. Yes po. Per our statistics, sir, nasa 80 to 100,000 po ang influx natin, yung week na po yung Holy Week po. And now, yes, we're expecting more kasi nga
Wala na po tayong mga travel restrictions. Ayan, mas maluwag na po ngayon. Kaya mas nag-expect pa po kami ng mas mataas na arrivals this year. Kaya ang hotelier na si Hilda noong Enero pa naghahanda para sa inaasahang dagsa ng mga turista sa nalalapit na Holy Week. In our case kasi, since online yung booking, alam na namin kung how many guests ang darating. Kasi parang may nakabook na sila ahead of time during Holy Week. So as early as January, meron na kami mga booking for Holy Week. Sinisiguro rin ito na handa na ang kanyang mga staff at mga pasilidad ng kanilang hotel. Actually, we're ready na. Yung akin in our hotel, we make sure that all the staff are ready, complete, kaya ng mga staff ko yung darating ng mga guests, even yung mga gamit around the hotel. Inaasahang sa susunod na linggo, magsisimula ang dagsa ng mga magpapabook sa mga hotel sa bayan. Kaya malaking hamon rin kay Hilda na presidente rin ng Bolinao Business Tourism Association ang maayos at ligtas na bakasyon ng mga turista. The LGU, no, and together with the Bolinao Business Tourism, come up with this solution na paano ba natin maaayos yung sa dami ng tao halos kasi mapupuno, definitely magpo-fully book lahat ng mga hotels. Dahil tsaka not only hotels, transient and all the mga restaurants. Mahigpit rin ang pagbabantay ng tourism office sa mga tourism establishments sa bayan. So ayan po, umiikot po kami. Actually, nag-start na yung team na umiikot po, iniisa-isa yung mga establishments natin to check their and assess their readiness and compliance po para makapagbigay ng more quality po na service sa ating mga tourists. Bukod sa Semana Santa, abala na rin ang bayan sa selebrasyon ng Mangunguna Festival sa susunod na buwan. Kaya nakahanda na ang kanilang Incident Command Center. Kasama po namin ang mga national agencies, we have PNP, Coast Guard, Maritime, ayan, so papangunahan po yan ni MDRM to ensure the safety and security po ng tourist natin while visiting Bolinao. Nakalatag na ang plano ng pamahalaang bayan ng Bolinao upang matiyak ang ligtas na bakasyon ngayong Semana Santa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Last year, ang isang famous tourist spot dito sa Baguio City ay pinasara ng local government dahil ito daw ay hindi nakakuha ng business and building permits. A case was filed against the owners of the so-called Igorot Kingdom and recently dinismiss ito ng prosecutor at saka ng korte for lack of probable cause. Finding of the City Prosecutor's Office is that nag-comply naman pala yung owners of the Igorot Kingdom with the requirements of a building permit. And in fact, it was received by the Office of the City Administrator. Ang problema lang, hindi nabigyan kaagad. So ang sinasabi ng ating city prosecutor hindi naman kasalanan ng owner of the Igorot Kingdom kung hindi na-aksyonan yung kanyang application. Ang importante he was able to substantially comply with the requirements of PD 1096 o yung ating National Building Code. And sabi ng dismissal, ang PD 1096 ay hindi upang i-prosecute ang mga walang building permit. Ang PD 1096 is curative. Kaya nga, tinatanggap ng City Hall na pag wala kang building permit, pinagmumulta ka lang ng 10,000 or 12,000 as the case may be. Because it is a curative law. And it does not intend to prosecute the violators of the law. At ito nga, na-discover nga natin at may survey ang CBAW na out of the 120,000 structures na nagawa ngayong year na ito or including the other year, 80% walang building permit. That sabi ko nga, there is an ordinance that we passed during our time
na nagbibigay ng amnesty doon sa mga illegal structures na yan. At it is a win-win solution for those who have no building permit. Maybe the executive can take a look na imposibleng pa-demolish mo lahat, yung 90,000 plus na structures na yan, so you come up with a win-win solution. In fact, pag fina-fine mo sila, you are already admitting na wala silang kasalanan sa pag-build ng structures. So, ang sinasabi natin dun sa ordinance, as long as you are in possession for 30 years or more, at wala namang dispute, then the city should provide an amnesty, bigyan lang ng tao ng 10 years to legitimize yung kanyang position, and law that can be given a go signal for a building permit. That it inures to the benefit of the conjugal partnership. Susunod, pagbabalik tanaw sa kasaysayan at relaxation. Yan ang alok ng isang camping ground sa Pugo, La Union. Bisitahin yan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, taratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Tila magbabalik ka naman sa nakaraan habang ine-enjoy ang buhay probinsya sa bagong camping site sa Pugo, La Union. Atin yang silipin kasama si Charles Limon. Bahay kubo, lunti ang kapaligiran at mga palaisdaan. Tila babalik ka sa payak na pamumuhay sa probinsya sa bagong atraksyon na ito ng isang camping ground sa Pugo, La Union. Naisipan ni Clinton na gawin ito para mayroon siyang workshop, tapos displayan ng mga artworks. Sa loob ng kubo, makikita ang exhibit ng iba't ibang obra na gawa ng kilalang artist sa lungsod ng Baguio na si Clinton Aniversario. Kaya nagpasya silang buksan ito sa mga turista. Tourist viewing, camping, and day tour. Maaring mangisda sa mga palaisdaan o kaya mag-campfire at maaliw sa iba't ibang obra na nakapaligid sa lugar. Maliban dito, pwede ring magbalik tanaw sa kasaysayan sa pamamagitan ng Cultural Museum. Mismong koleksyon ito ni Lolita. Dati kami ay nag-aano doon sa Mines View. May pwesto namin ng mga antiques and arts craft. Ng Cordilleras, yan inipon namin. Ilan sa mga matatagpuan dito ay mga sinaunang kagamitan, kasuotan at alahas ng mga taga-Cordillera. Ilan sa mga ito ay mayroong higit 100 taon na ang tanda gaya ng bayuhan ng palay na ito mula pa sa Bausaw Mountain Province. 100 years old data. Wow, taita. Papayuan mi jay Bausaw. Ano ngalan niyo from Bausaw? Bausaw. Makikita rin dito ang Photography Museum. Laman nito ang mga sinaunang kamera, film at mga litrato na kasama rin sa mga koleksyon ni Lolita. Matagal din na sinimulan ko tapos kinuntin yun tapos inano ni Clinton. Dagdag aliw sa pamamasyal ang musika mula sa gumagana pang phonograph machine.
Kung hanap naman ay forest bathing, alok nila ang kanilang garden na hitik sa samot-saring mga tanim. Lahat ang sinasabi nila, uy, maganda, balik kami. Ganun, maganda yung mga artworks, yung mga photography, yung photography museum, yung cultural museum. Layon ng camping ground na mailapit ang mga turista sa samot-saring outdoor activities at upang lalo pang mapangalagaan ang gandang hatid ng kalikasan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.